Sir, You know there's a Home Depot. Home Depot? Right over here. Oh, Wipe the road, go left, Home Depot's the next one up. Thank you. Home Depot. Yes sir. Yeah, have a good day. Drive safe. Si tatay. Wala na akong pagkain guys. Oh, kita nyo. Ito yung laman ng fridge ko. Ngayon, pang day 10 natin, pang 10 araw natin sa karsada, sa mga nakasunod. Alam ko naman na yung bibilhin ko guys eh. Yung usually kong kinakain. Yun na yun. Ang laki nga ng improvement ng aking health at saka yung physical appearance ko, yung mga katawan ko dahil sa pag-exercise ko. Kaya hindi na ito mawawala sa akin. Hindi na ako papayag na mawala ito sa akin. Guys, good morning. Well, dito tayo ngayon sa Woodstock, Ontario, dito sa Walmart. Dito na ako natulog kagabi. At wala na akong pagkain guys. Oh, kita nyo. Ito yung laman ng fridge ko. Ngayon, pang day 10 natin, pang 10 araw natin sa karsada, sa mga nakasunod. Ito na lang. Avocado frozen na natitira na kapiranggot. May saging akong binili sa sa Rockstop. Yan. At romaine lettuce. Yan. Wala na. Uy, nag-leak yung ulam ko. Linisan ko mamaya. At itong tortilla. Bili tayo ng konting guys, milk pag nagkakape ako. At spread pag may kinapay ako. Bili tayo ng konting pandagdag sa natin mga idol, sa groceries natin. Yung tama lang, yung siguro eksaktong makakauwi ako nito hanggang 15 kasi pang 15 days ko. Anong petsa na ba ngayon? 13 na ngayon. Kasi umalis ako nung 13. Pang 10 araw ko na rin dito sa karsada. Siyempre mula noon hanggang ngayon hindi pa ako bumibili ng pagkain ko guys. 10 days ko na. Yung baon ko na pinapabawon sa akin ni Mrs. talagang nakabudget yan hanggang ngayon. Wow! Kasi hindi naman tayo malakas kumain. Yung bang tipong hindi tayo palakain. Kasi minimaintain natin yung timbang at saka yung sugar natin sa katawan. But anyway, ayan, larga tayo. Mamili ako ng konti pandagdag. Ito ating bag. Grabe kainit doon guys. Talagang pagpapawisan ka, pati singit. Hanggang singit yan. Pawis ka dito, malamig na. Kaya pala medyo ginawa ko kagabi kasi umuulan pala. Malamig na nga, tapos umuulan pa. Adi doble-doble yung lamig. Basta dito sa Canada yung mga ganitong panahon talagang grabe na talaga ang ang lamig pala. Kaya masarap mabuhay sa mga sanay sa mainit doon sa banda Texas. Parang Pilipinas din. But anyway, dumampot tayo ng pandagdag natin sa ating ating pagkain. Walmart, Woodstock, Ontario. Ayan guys tayo sa vegetables. Oops.
Alam ko naman na yung bibilhin ko guys eh. Yung usually kong kinakain. Yun na yun. Siyempre, broccoli. Mga usually natin kinakain, yun lang naman ang bibiling ko. Panapat lang para kapag kinapos, bili ulit tayo. Medyo malanta na. Nagdagan natin yung saging. Tama ito. Prutas. Ang liliit ah. Strawberry. Oh, rice. Tapos manok. Pagkano kaya yung manok nila na dito? Nagputin natin isang to. Ito yung mga ano. Sorry. Ito kamatis na ano. Ito kamatis, masarap ito ihalo sa ano guys, salad. $3 lang. Bilhin ko tong isa. Pilihan ko na lang kasi parang may mga damage din. Bilhin ko tong isa. Ito $1, mas malinis yata ito. Ito na lang. Ito. Okay. Kailangan natin ng tinapay. Bila ko ng tinapay. Carbs. Whole wheat. Ang lilit naman. Ang mahal ng tinapay talaga. Baka lagalagahin ko na lang itong mga ito.
para mabilis na lutuan. Ito guys, $20. Beef sirloin tip stick value pack, $20. Tatlo. Okay na yan. Chicken breast. Huwag na, may chicken naman tayo rito. Broccoli. Yan. Tapos itlog, punta tayo sa itlogan. Laga-laga lang, wala tayong lutuan at mga kung ano-anong pampalasa dito sa truck eh. Kaya yung mga saktong ilalaga ko lang lahat. Lagyan ng asin. Lards. Kasi malakas ako sa itlog talaga guys eh. Ano kabila? Ito 12 18 7. Tapos bili tayo ng snacks natin. Snacks. Money. Peanuts. Wala dito. Sa kabila tayo. Wala rito. Mga drinks yan. We're gonna find the peanut. It's a shoulder. And this one. Thank you. Mani lang naman ang ini-snack ko guys eh. Wala akong ibang junk food kundi mani. Mga mani. Ito Great Value barbecue. Wala yung isa, yung wala sanang mga salted. 310 calories, 24 gram of fat. Gram protein. Wala silang iba. Okay na to. Okay, so meron tayong saging, beef, broccoli. Ito. Meron pa naman ako kunting bigas dun, kaya panapat lang.
Tapos hindi ako kumakain ng mga ganyan, mga junks na yan. Meron akong bibilhin doon guys. Oh, baka hindi pa kasya yun. Ano, next time. Chicken breast. Magkano kaya per pounds? $3 per libras. Dagan natin tong gulay natin mga lods. Romaine lettuce ito. Andy boy, romaine lettuce. Okay na to guys. Oh, let's go. Bayaran na natin para makalarga na tayo. Punuan. Ito yata mas maganda. Whole wheat. White bread yan. It's all good. Soft white dinner. Yeah, but it's white dinner. I'm looking for the wheat. I don't like white. Too much sugar on it. Yeah. I see. Yeah. White is too much sugar. The brown one is wheat. Bili muna tayo ng tinapay doon. Balikan kita. Diyan ka lang. Ito. Whole wheat. Ganito dapat guys ang bilhin nating tinapay kasi kunti lang ang sugar ang pagkakalagay nila rito eh. Multisave. Dalawa kasi 245. Tapos may tatakbuhin lang ako saglit.
Ito talaga yung gusto kong bilhin guys sa truck ko. Na meron ako nito, kailangan ko pa ito eh. Pang exercise ko. Ganito yata yung aking mga ano. Para sa akin na kasi nagbubot talaga ako, hindi na talaga mawala sa sarili ko yung pagbubuhat eh. Double check na natin kung ito yung gusto natin. Ito, easy bar. Tama. Pag wala akong o may spare time ako, bilhin ko na to, mura lang naman eh. At saka para sa sarili ko, invest na tayo sa para sa exercise natin. Kasama na rin ito. Samahan ko na ito. Alright, naputinan natin. Oops, sorry. Oh good, sorry. Parang ano kasi guys eh, hindi na ako mawari pag hindi ako nakapagbuhat. Kailangan magawa ko yung schedule ko sa isang araw. Kapag naka-schedule ako na mag-exercise, kahit 30 minutes yan, nag-exercise ako eh. Para sa sarili rin ito, personal. Truck driver, kahit flat deck ka at saka reefer van ka, kung hindi ka mag-exercise, magkakasakit ka talaga eh. Ang laki nga ng ano ko eh, ang laki nga ng pag improvement ng aking health at saka yung physical appearance ko, yung mga katawan ko, dahil sa pag-exercise ko. Kaya hindi na ito mawawala sa akin. Hindi na ako papayag na mawala ito sa akin. Okay, let's go. Bayaran na natin itong mga to. Ito, personal. May sarili tayong ganito eh. Alright guys, ayan, let's roll. Magkano, inaabot din ako ng $109.87. $110 kamo na lang. Grocery kung yan lang. But anyway, let's roll. I'm sorry, sir. You know there's a Home Depot? Home Depot? Right over here. Oh, Wipe the road, go left, Home Depot's the next one up. Thank you. Home Depot. Yes, sir. Yeah, have a good day. Drive safe. I-dump na natin lahat dun sa loob ng truck ang mga napamili natin. Ito, para sa garbages ko yan. Diyan ka na lang. Alright. Okay. Kailangan natin yan para sa ating health. Let's roll. Ayusin muna natin ng mga ano. Kaya start ko ng truck para uminit na siya.
Hagis doon. Ayusin natin. Kasi siyempre maliit lang naman ang posisyon. Alright. Oh. Ayan guys, meron tayong chicken dito. Dito lang muna sa labas tong chicken, mainit pa yan eh. Yeah! Kamatis. Ito eh, pakulo ko na ito guys habang tumatakbo ang truck. Pakuluin na natin yan. Hindi ko nahugasan yan. Itong itlog, prito-prito na lang ako. So yan. Lettuce. Kailangan natin ng lettuce. Meron tayong strawberry. Kailangan natin strawberry niya. Tapos yung broccoli, lagay lang natin sa loob. Madali lang naman tong pakulo-pakulo. Ipansiksik na natin lahat dyan. Ayan. So balik natin sa lagayan natin. Ang tinapay natin. Dito na lang muna mga tinapay. Ayusin ko na lang mamaya pag matutulog. Diyan muna yan, chicken natin yan. Itong snacks. Diyan ka lang. Huwag kang lalayo. Ito, saging ko na to. Kainin ko na to habang nagda-drive. Pero pa nakukunting lettuce na yan. Yan ang unahin kong alahin. Tapos ito, saging. Iyan ko na lang muna rin. Okay. Yan, yan. Tapos ito. Ayun talaga pagka sa truck wala tayo sa bahay, magulo talaga. Ba't maghanap ka ng paraan na hindi hindi maka-interfere sa driving mo. Yun. Tapos lagay mo na dyan. Pakuluan natin yan guys. Tapos tapon natin yung sabaw. Tapos pagkano ipeprito ko. Ayan. Hanapin ko yung diyan ka lang muna. Hugasan kita pagka makalabas ako o makapunta ako sa truck stop. Hanapin natin yung ano natin ito, takip. Ganyan lang, kukulo na rin yan. Lagay natin sa full mode yun. Alright. Ayan, ayan ko na lang na kumulo yan guys. Habang nagdadrive ako, para sa ganun yung battery ko consumption kaya niyang lutuin yan. Minsan pag nakahinto ka, kailangan mo mag-idle sa guys. Putulin ko na yung video vlog natin dito, no. Ayan, once again, thank you very much sa inyong walang sawang pagsubaybay sa Lakay Trucker Journey. Yan. Day 10.
itong video vlog natin to sa Karsada. Bukas nandun na ako sa Montreal. Kaya thank you for watching. Shout out sa mga taga Montreal. Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. Peace up guys. Bye bye. Lakai Tracker.